init! Ayun! Guys, hindi ko in-expect na mangyayari to, no? Bali, buong buhay ko kasi, hindi pa ako nakapunta ng palengke. Yan. Bali, first experience ko to. Kaya nung nakita ko yung palengke, Yeah. Kulang ako sa pera. Okay, tanga-tanga nga yung ano. Hindi pasa dito pagbaliktad. Ito pala yung palengke. Titingnan natin kung ano meron dito. Okay, may. Bukay lang yan, ganun ako mamili ang labis ko. Pacheck muna baka may... Grabe, wala. Boy! Gali ka, boy! So, ito pala yung palengke ng Baler. Sa Masaring, meron sila dito. Meron silang mga lumit. So, marami kayo pwedeng bilhin dito, guys. Pati, ito, meron din mga bags. Bags ba ito? Mga bags na. 30. Tatlong ganda 100 dati. Tatlong ganda 100. So, saan nga makakita na? As, ito. Magkano sa tsinelas? Yung sa aso, magkano? Tingin ko pati aso. Takot siya sa akin. So, habang siya nag-enjoy doon, bigyan natin ng isang matinding montage. In 3, 2, 1!
Nababasa niyo ba yan? Meng! Meng! Yung dilaw sa left mo. Guys, punta lang dito. So, dito sa Baler. Na guys. Bali, di ba? Beach kami sa araw. So, ngayon, bibili kami ng souvenirs and stuff para sa pagkain namin. Mas malupit mo yun. Mas malupit pa. Sa yung tayo. Sogo. Sogo. Sogo yan, di ba? Ba't green? Sogo. Hindi kasi ganyan yung ano yung mga VIP. Ganyan yung mga sinusot ng mga VIP. Yan. Ano ibig sabihin ng VIP? Basta, abangan nyo na lang. 20 pesos. 20 pesos. Tinanong mo to sa Musimo, 500 pa niya. Oh? Musimo. Musimo. Ay. So, Meng, meron pa dun, Meng. medyo mainit, no? Meng, may 20 ka ba? Meng. Medyo tumatagak na yung bawi sa amin. Ano, ringtone. Meng, meron pa dun, Meng. 20. May 20 ka ba? Wala. Ha? Hindi. Hiraman. Hiraman. Hindi, meron pa dun, Meng. So, wala akong maisip na trip. Naghahanap pa ako ng trip. Ilang vlog yan? Ilang oras na yan? Bago to. Bago yan. Pero mas bago ka. Bago ito. Nakakaba na yan. Ha? Hindi, bago to. Bago ba? Hold ulit. Di ba ka nagmamadali? bago ba yan? Nagmamadali ba tayo? Bago yan? Bagong ano? Okay lang. Bagong ano? Minaw. Yaw na. Minaw. Wala kayo dyan. Babay muna kayo sa kanila bago umuwi. 70 na. Wala lang ganyan. Yun guys, so yung nabili namin na ukay-ukay kanina. Susuotin namin siya, gagamitan namin siya ng kahit ano mga basta susuotin namin siya. Kami tatlo. Tapos mamantage namin. Tapos kayo na mag-judge kung bagay ba or hindi. No? Tama ba? Ilan ba to? Tama ba ako? So, see you later. See you later. Di tatlo lang. Di ka maano. Di ka makapo. So, tapos na kami. Wow! Wala kamusta sa mga kapwa natin brats yun. Nasaan yung ano? Okay lang. Ayun si Sander nakapili na siya. Ito may napili ako kulay black. 20 pesos lang din daw. Yeah. Para sa 20 pesos lang. para sa commercial ng ano? Anong commercial yun? Para sa commercial lang. Corneto? Corneto. Sana abot ang 20 pesos mo. Dito may abutin yung 20 pesos nyo. Seryoso, legit. Yes. Yung dami namin nabili, puro mga ganong halaga lang. Kasama mo si Chicho. Oo. Oo. Tapos kasama namin si Chicho. Kasama namin si Sir. Sabi ng MC kahapon, si Sir daw to. Sir, ano masabi mo, Sir? O, yan lang ba, Sir? Bye! Bye! Ala, umiiyak ni Zayron, umiiyak ko. Ayan guys, tumatakbo siya ngayon kasi na tanga-tanga niya. Nilaglag na yung cup niya. Ayun guys, so ganda dito. Ayun o. Parang layo. Ay, Zayron, tumatakbo, pinapaab. Bye! Ang layo na. Tricycle ka! Sabihin mo, sakay ka doon ha, tricycle, sakay. Sumakay nga. Kapal na mukha mo, gagi. So how does it feel, bro? How does it feel that you're running 30 kilometers? 30 kilometers. Can't explain. Can express. Look at your background so nice. Uy! Ganda oh! So what can you say about our tour today? Yeah, what's up? Oh, your background is so nice. So get some montage on it. Montage. 1, 2, 3. Let's go, bro. So, ayan guys, we are going to a rock formation here in Baler. So, we're gonna enjoy this with this
vlog and this tour today. And yeah, that's it. Hope you enjoy. Look how beautiful Baler is. Look at that. Look, yung alon, no? Tulak sa alon, no? Look at that. Ooh. The rock formation, bro. Look at that, bro. So we just got here at the what is it called, the beach, the Aero Sea Beach front. Ayun. Ito yung mga Bratboys. What's up? Hi guys! Yun. We're here! Yun. Wait. Hi! Wait lang. Sabi na ano eh. Guys, nandito kami ngayon sa mga rock formation. Ito yung mga rock formation sa